Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Anong pinakagusto mong ginagawa kapag naghihintay ka sa terminal? Gusto ko talaga nagpapakain sa terminal. Ikaw ang nagpapakain? Oo, kasi hindi ko kayang magsolo sa terminal. Usually, I'm with my friends, I'm with my family. Gusto kong nagpapakain, nanlilibre ako ng buko juice, nanlilibre ako Totoo ng... ba? Oo. Bakit never ako nakaranas? Bakit sumama ka ba sa akin sa terminal? Bakit sino Oo. bang sinasama mo? Mga friends. Totoo? Oo. Lagi kang may kasama papuntang Cavite? Ha? O, sino yon? Ano? Pamilya. Ikaw ba? Anong ginagawa mo madalas? Ako, food trip. Yan, food trip ako. Umiwas sa tanong, Pero ako rin, food Ikaw, trip din. food trip. Oo. Warm up yan Kasi syempre, pag uwi mo sa hometown ninyo, ako for Oo. example, sa Tabuyok sa may Pampanga, ang dami kong kakainin. Ay, totoo. O kaya dapat warm up pa lang sa terminal, kain ka na ng hotdog, Hotdog. itlog, pugo, Grabe, mani. no? Templated talaga yung kinakain mo. Hotdog, itlog, Mani. pugo. Syempre. Oo. Maganda daw yun sa tiyan. Ay, totoo. At sa lalamunan. Kaya minsan pumipiyo ka na din talaga eh. O, ikaw din naman. Oy. Ay, nako mga kabisyo, dahil nag-long weekend at sure kami na marami tayong mga kabisyo na tumambay ng matagal sa terminal. Oo, at bukod pa doon, number 1 tayo sa mga terminal at todahan. Diba? Kanino pa ba? Basic na basic. Yan. Eto kabisyo, i-recap namin sa iyo ang 6 na mga ganap Sa terminal! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Late na pasahero! Yan. Eto syempre hindi mawawala to. Mhm. Hindi kumpleto ang experience mo sa terminal kapag walang pasaherong umiiyak, sumisigaw, nagagalit dahil naiwan siya ng bus. Oo, yung kulang na lang merong background music ng Meteor Garden tapos sumisigaw ng Daming sa! Ay, wamadu ay. Ano ba yun? Parang magkaiba tayo ng Oo kinakanta. nga eh. Uy, pero kabisyo dapat 1 hour at least. Dapat nga 2 hours 2 hours eh. talaga. Oo, 2 hours. Tsaka early bird talaga dapat. Tama, early bird catches the driver. Ayan. Diba? Anyway, that's number 1. Para tayo sa number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga Modus sa terminal! Yan. Eto naranasan ko na to. Ay, anong nangyari sa'yo? Na ako na pickpocketing, tama ba? Nadukutan. English pa, dukot lang naman. Nadukutan ka na. Oo. Nadukutan ako ng wallet. Ikaw, ano na ba nadukot Ay, sa'yo? nako, hindi mo talaga gugustuhin. Oh. It's my first time nun sa isang terminal dito sa Pasay. Mawa. Siksika nun, grabe nadukot talaga. Anong dinukot yung mga sa'yo? hindi dapat dukutin. Nadukot? After nun, tulala talaga ako. Sabi Akala ko anong tumayong. Hindi na tulala talaga ako. Sabi ko, anong nangyari? O yan, Sa kaya- panga. Tigang Hindi, pero na tigang yan. Grabe, nakakatakot din talaga. Oo, nakakatakot talaga. Tsaka ako rin nakaranas na rin ako na may nakita akong Oo. nag-JJJ ko. Oo, nagja-jack and poy. Yan. Jack and Poy, kalaban niya sarili niya. Ay, nako. Kaya mga kabisyo, kapag kayo'y nagko-commute, mapa-terminal man yan o sa airport. Yan, oo. Dapat maging mapagmatsyag. Yan, dapat maging mapagmasig ka rin. Matanglawin kasi maraming lawin na lumalawin dyan. Ay, nako. Anyway, that's number 2 po naman tayo. So, number 3. Pantalo. Pangatlo, ito ang mga Bentahan ng pasalubong! Ay, Yan. buko pie talaga yung pinaka-paborito kong pinapasalubong sa pamilya ko kasi may free taste yan. Yung free taste, ang init-init pa talaga niya. Tapos Awa. ang sarap. Pero kapag binili mo na yung actual box, O pag uwi mo, Oo, ang tinikman tabang. mo, hindi lang matabang. ano pa? Alam mo yung paste? Oh. Ganun na ganun. Ay, Hindi oo. mo alam kung buko pie ba o gaw-gaw yung kinakain mo eh. Parang nga sabi ko, parang ang layo nito dun sa free taste eh. Marunong na rin sila. Oo. O yan yung modus nila. Ipapatikim sa yung pinakamasarap. Oo. Ang iuuwi mo, Yung pinakamatabang. yan.
Ay, naku, anyway, that's number 3 po naman tayo. So, number 4. Pangapat. Ito ang Pangmalakasang pila. Yan, hindi rin kompleto ang iyong experience kung hindi ka umiyak at lumuha-luha sa haba ng pinipila mo. Oo, yung parang nagdadasal ka na, Lord, gusto ko lang pong makauwi, please. Hoy, pero wag ka ha. Oh. Kaya ang mga Pilipino ay kilala sa pagiging pasensyoso. Ay, dahil oo. sa traffic na ating laging sinusuyo. At ganito din sa terminal yung paghihintay natin. Oo. Kaya masarap magmahal ang mga Pilipino. Oo, talagang mahaba ang mga pasensya natin. At willing to wait. Willing to wait. Diyos ko, yung pila nga na ilang oras, kaya natin maghintay. Sa'yo Oo, pa kaya? Kaya nga. Oo. Ay, nako. That's number 4. Punta naman tayo sa number 5. Panlima. Ito ang mga nakakahanap ng love life. Hinakapos na ako ng hininga dito. Bakit? Dahil huling huling adlib na. Kasi para anim kape. pala to eh. Anim. Ah. Nakakahanap ng love life. Dito ko rin nakikita yung mga nasa bus. Oh. Yung nag-holding hands. Ay. Yung parang mapapasana all ka na lang din talaga. Wait lang, agad-agad? Hindi pa Oo. kilala, holding hands ka agad? Oo, may mali mo, jowa talaga sila. Pero usually, ang terminal kasi, perfect dating place din ito ng mga estudyante. Bukod sa libre, mura na yung mga goods at may libreng lugar ka pa. sabi nakahanap ng love life, so doon lang nila nahanap. Ganun ba? Oo. Ibang show yata yun. Kaya nga eh. O baka sabihin mo, ikaw kasi yung nakaganito, naka-experience. Oo. No? Minsan. Hindi may Yung hinuhold. mga adventure Hindi may hinuholding hands kasi ako kasi may matanda akong nakita sa terminal. Hala, she needs help. So, you know. O baka ikaw yung nakita ko nagja-jack and point. Diba? Nakapwesto sa likod ng bus. Okay. Tapos kwento mo pa sa akin yun, sabi mo sa akin, uy, ikaw yung Bicolano, may nakita ko nagja-jack and point. Hanggang ngayon, hindi maalis sa isip ko. Ikaw Kasi ang liit. Ay, naka, anyway, that's number 5. Puro pa tayo. So last but not least, number 6. Pang-anom? Panganam, ito ang Reunion! Yan. Ito ang reunion na hindi mo gugustuhin. Tama. Reunion ng mga kabit. Oo, Yan. kaya reunion ng mga nawawalang panganay. Na nakatira lang sa kabilang kanto. Ayan. Oh. Okay lang naman itong mga ganito eh. No? Kapag Ano, may iba ka? Hindi. Limba, ako yung ex ko dati nakasalubong ko sa terminal Oh. eh. Syempre ako yung ako yung naging mabait. Oo. So ako yung proud na makasalubong siya. Pero kung ikaw ang gumawa ng kasalanan, hindi ka nga proud. Ay, oo. Nakakahiya, awkward. Totoo. Ay, naku, kaya ka, Bisyo, kung sino man yung makakasalubong mo ngayon dyan sa terminal, sunggaban mo na. Oh, baka siya nang the one. Baka siya na. O kaya, diretso ka sa selda pag ganun. Bakit Zelda? Kasi bastos eh. Dami mga ganun din sa terminal eh. Ganyan ka talaga, no? Hindi, mga kaibigan ko lang. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout yung nahanap mo sa terminal. Ayun! Holdupper pala eh. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo, Bicolano. At gusto ko lang batiin ulit, nakikinig ngayon sa atin ang aking pinakamamahal na apo. Apong pa rin dyan sa may Apalit, Tabuyok, Pampanga. Happy listening, Apo. I miss you. Ayun, apong pa ring hello po. Ayan. O siya, Kabisyo, makakasama nyo kami bukas na ulit. Pala bukas na lang. Oo, last day na yung bukas. Aww. Aww. Oo, kaya yung Tara Kape, sampulan nga natin ng live. 1, 2, 3, go. Tara Kape! Tara Kape! Malay mo, mapakinggan nyo pa rin naman. Masarap ang kape kapag may perfect na araw ito. Oo, malay nyo, madaling araw. Mga alas 2, Oo, ganyan. o talagang, ewan ko lang, hindi ka magka-insomnia niyan. Tara kape, tuwing alas 2 ng Ayan. madaling araw. O kaya malay mo pang gabi na. Oh. Tara, inom. Ay, pwede. With Totoy Bato. Ay, ang Yan. sarap nun. Abangan mo yan, Kabisyo, dahil maraming sorpresa ang Love Radio ngayong Love Month ng February. Dahil bukod sa 49th anniversary natin, naku, mapapakinggan nyo na ang Dear Love. Yan. Ano nga ba itong Dear Love na to? Abangan nyo Tayo na. pa rin ba to? Ay, hindi ko na alam Baka si to. Sante na tayo. Oo. Anyway, Kabisyo, susunod na ang Rockies Secret Files. Rawr! Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragon Broski, like super legit and all Konyo, Bicolano. Dito lang yun sa Tara. Kape. Tara kape. So 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Wow. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana! Sasakyan si Ka